Ito guys yung huli nating hipon. Ay. Uy, lalaki. Ayan guys, meron tayong pinahis. Okay. Ayan, para natin ito rin. Naniningwit. Okay, pumunta kami ron. Marami na pong huli. Lako, apakaginawangan yan. Guys, yung mga naong oriente. Marami na sigurong huli yan. Nakalutang yung pang-oriente nila, oh. Sapa po yan. Sapa po na yan, papuntang bukid po yan. Yun. Yun o. Nagpiknik yung mga bata. Mababaw pala eh. Mabas ka may wagan, Jimmy! Hindi kayo pa yun. Anong yung hiling? Anong gusto kong hiling, bra? Maraming isda! Opo, nananaginip pa yata. Bagong gising tong body natin. Hindi kayo pa po. Nung oras kaya kumakati yan? Makati ako. Oo. Wala yatang ng oriente, no? Yung guys, dami na pong huli ni kuya. Nangapa po sila. What's up guys? So content po natin ngayon guys, pangangapa po ng isda. Kasama po natin ngayon guys si Danilo alias Dandan, si Aaron Kyle alias Bura. saka si Aris, manugang ko po. Saka si buddy ko, si Gian. So try nating mga pa guys, kung makakahuli tayo. Ay, malalang nga. Malamig? Wala akong malalang. Malata. Tingin ka pa. Tingnan mo na. Ako naman na. Ayan guys, marami nangangapa puro, no? Sisid. Yan po yung veterano po nating maninisid, si Gian. Di, pwede yan dyan. Mag-dive ko rin eh. Papat na ang tarik. Ano mga natin ito? Kaya magbabad na rin ito. Yung kaya magbabad ko diretso na. Daris. Ha? Magbabad ko diretso. Ano ko sumunga, bete pag-ataw na ako nila. Oh, pare. Junior yung minig ba?
tilapia. Natalik na rin eh. Kagal ah. Mga pa ako eh. Ano yan? Oh, Marami guys oh. Ay, maliliit lang. Buro pwede na rin. Buro? puro. Masarap yan. Kain po ito mga buro. Ano? Uy. Guys oh. Ako naman na eh. Talik na rin aliwalay na. Ganun lang guys. Nagato ako eh. Di pa na boss. Kaya sumunod ka na. O sige. Bakit? Takpan kayo pagkakalaso eh. Wala na. Talik na nina. Uy. Tingnan mo na kita. Baka naingit na yung dalawa. Ganda ka boy. Pagkakala ko. Grabe pa yung tayo. Oh. Dalaw pang ito yan. Guys, ganito magbuli. Kamay lang yan, no? Oh. Kami, magbuli. Kamay lang yan. Hey, yun, nakawala. Guys. Sin. Guys, oh. Look. Ay, sarap niya, kaling-kaling. Malaki-laki. Kaling-kaling na ito, may tapapukan. Oo. Bibilag mo ng konti. Yun oh. Karpa na maliit. Karpa na maliit. Ayun. May nakapa akong malaki. Ayun. Tit, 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 tit. Natin pong. Ayun. Lundag lang ah. Ay, dami butas dito ah. Tit. Ayun oh. Ano ba yun? Dami sa loob. Naglabasan lang. Yata, binulsa mo yata. Ano pa yung kapa? Marami sa loob at talaga ulit ka. Dami ng butas. Liwan na singap. Ang laki nito guys. Ayun oh. Anak na janitor. What ini pa ni guys? Boss Dandan. Itan na. Butas ng igat to oh. Tilapia maliit. Wala natin ito maliit.
Linalabig si Bura, ayaw bumaba. Isda yun ah. Katawa mo ba? Mila ko din lang. Wala, mag-tinig ka, wala rin sa gitna. Yung linis sa gitna. Uli tayong malalaki guys. Uy. Nagulat ako ah. Dahil ka ako yung karagong tartalya. Ayos sila ba eh? Marami. Tayo na. Ayaw lamang nga naman no? Ito, babaw ko. Alright, dalawa. Dala ka pa nga nito. Yan. Pangalan ng Bura. Tira na ako. Bah, tahimik yung isa na yun dun ah. Ayan guys, karpa. Maliliit, pwede na yan. Sinunaw mo. Mukhang madalang rito sa baba. Pangkatadan. Karin lang. Eh, nakasasaka. Marulas sinaka ka yun. So daming butas ng igat guys oh. Yun oh. Butas po yan ng igat. Try natin hukain kung nandito siya. Ay pataas. Guys, Uy, dami ng huli ah. Ayos yan, may pang-ihaw na tayo mamaya. Dapat paangat. ay, Uy, lalaki. Sarap niyan. ah, Nadali yung body natin. oh, pakatogi na na rin. Lalagyan. Walang naranas ko. Karasketa, banderak tata ito. Tin, karakalta nasi. Ini karasketa, banderak tata. Karakta oh. Daming isda guys oh. Yun oh. Lalo na itong kaya, at talaga nga piling ka yan. Ay, dahil mga tipon lang ka rin. Daming isda no. Malamig. Pero tama, kita ka piling. No rin. Talaga na rin. Mara. Tata mo kayo. Tara. Hindi, Ang pura ng dewa mo ka, Malamig. Marin lang. Magdilid muna tayo sa araw. Payapita pa. So guys, lipat tayo ng makapagkapaan po natin kasi yung sapa po namin lumalim na. So nag high tide na po kasi. So doon tayo sa taas.
Sana naman. Yun guys, pa-shoutout muna tayo. Pumabot yung high tide, no? Ayan guys, bukas ng igat po yan, no? Ayun. Malaking igat na yan, ah. Balikan natin bukas yan guys. Huliin natin yan. Grabe lalim ng putik. Kapal. Ang daming isda rito guys, oh. Yun, oh. Tumawa ka rin. Ang daming isda. Pisnat na. Oo. Meron tayong pisnit na dala, no? Ang daming isda, guys. Pero malalim yan, no? Ang siyempre, tandutong ka na yun, Jay. Wala naman. Yun, no? Pati yung mga tagak. Nangingisda na rin. No? Daming isda. Yun, no? Kapal, oh. Ano yan? Daming isda. Pati yung mga tagak guys, oh, nangingisda. So kinakain kasi nila yung mga isdang maliliit na yan, oh. Dami. Babaw lang ba? Daming isda sa ilalim, ah. Grabe, oh. Kahit saan ka kumapa, meron, oh. No, kapagi, hindi kapal. Ayun, oh. Ayun na, lang bulag.